9.4 million pesos na halaga ng droga na samsam sa 35 anti-drug operations sa Ilocos Sur. Para sa detalye, pakinggan sa ulat ni Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Patuloy na pinapalakas ng Police Regional Office 1 ng kampanya laban sa iligal na droga upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa buong rehiyon. Sa loob ng isang linggo mula January 22 hanggang 28, 2026, nagsagawa ang PRO1 ng 35 na operasyon na nagresulta sa pagkakaaresto ng 38 na individual at pagkakakumpiska ng iligal na droga na nagkakahalaga ng higit 10.4 million pesos. Kabilang sa mga nasamsamang 162.10 na gramo ng shabu at mahigit 46,000 na piraso ng marijuana plants na nagbabawas sa banta ng droga sa mga kabataan at mamamayan. Ayon sa Police Regional Office 1, ang pakikipagtulungan ng kapulisan at ng mamamayan ay mahalaga upang mapanatili ang positibong resulta ng operasyon. Ang serye ng operasyon ay bahagi ng patuloy na misyon na mapanatiling malinis at ligtas ang Ilocos Region kasabay ng pagpapaigting ng kamalayan at pakikiisa ng publiko laban sa iligal na droga. Kasama dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.